Philippine Statistics Authority para sa February 2024 Inflation Report. Kinagagalak ko pong ipakilala ang ating PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General na siyang mag-uulat tungkol sa paggalaw ng ating mga presyo ng mga bilihin itong nakalipas na Pebrero 2024. We are also pleased to welcome our press and media partners here with us on-site and online today. Ako po si Janine Almeda, ang inyong host for today's press briefing. Ngayon, ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa inyong lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng antas ng inflation sa bansa para sa buwan ng Pebrero 2024. Ang headline inflation o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa ay bumilis sa antas na 3.4% nitong Pebrero 2024. Noong Enero 2024, ang inflation ay naitala sa antas na 2.8% at 8.6% naman noong Pebrero 2023. Ang average inflation mula Enero hanggang Pebrero 2024 ay nasa antas na 3.1%. Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas na inflation nitong Pebrero 2024 kaysa noong Enero ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Ito ay nagtala ng 4.6% inflation at 69.5% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 11.0% inflation, particular dito ang kamatis. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation para sa food and non-alcoholic beverages ang pagtaas ng presyo ng meat and other parts of slaughtered land animals na may 0.7% inflation mula sa pagbaba ng presyo noong Enero 2024, particular dito ang karne ng baboy. Nagtala rin ng mas mabilis na pagtaas ng presyo ang cereals and cereal products sa antas na 17.0%, particular dito ang bigas. Ang pangalawang dahilan ng mas mataas na inflation sa Pebrero 2024 kaysa noong Enero ay ang pagtaas ng presyo ng transport sa antas na 1.2% mula sa pagbaba noong nakaraang buwan. Ito ay may 22.7% share sa pagtaas ng pangkahalatang inflation sa bansa. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng transport ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng gasolina na may negative 1.7% inflation at diesel na may negative 3.5% inflation. Ang pangatlong dahilan ng mas mataas na antas na inflation nitong Pebrero 2024 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels. Ito ay may 0.9% inflation at 7.2% share sa pagtaas ng pangkahalatang inflation sa bansa. Ang nagambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng kuryente na may negative 7.4% inflation. Nakaambag din dito ang inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ang mas mabilis na pagtaas ng renta sa bahay na may 3.1% inflation. Pagdating naman sa overall inflation nitong Pebrero 2024, ang pangunahing commodity group na nag-ambag sa antas ng inflation ay ang food and non-alcoholic beverages na may 4.6% inflation at 52.1% share. Ang mga pangkat ng pagkain na pangunahing nag-ambag sa inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mga sumusunod:
cereals and cereal products na may 17.0% inflation, particular dito ang bigas. Fruits and nuts na may 8.7% inflation tulad ng saging, at milk, other dairy products, and eggs na may 3.5% inflation, particular dito ang powdered milk. Ang pangalawang commodity group na may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Pebrero 2024 ay restaurants and accommodation services na may 5.3% inflation at 15.3% share. Ang pangunahing nag-ambag sa inflation ng restaurants and accommodation services ay ang restaurants, cafe and the like na may 5.4% inflation. Ang housing, water, electricity, gas, and other fuels ang pangatlo sa may pinakamalaking ambag sa pangkalatang inflation nitong Pebrero 2024. Ang commodity group na ito ay nagtala ng 0.9% inflation at 5.8% share sa pangkalatang inflation. Ang mga pangunahing nag-ambag sa inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mga sumusunod. Renta sa bahay na may 3.1% inflation. Bayad sa supply ng tubig na may 8.0% inflation. At kahoy na panggatong na may 3.4% inflation. Sa 13 commodity groups, 3 ang nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ng inflation nitong Pebrero 2024. Ito ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may 4.6% inflation. Alcoholic beverages and tobacco na may 8.6% inflation. At housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 0.9% inflation. Nagpakita naman ng pagtaas ng inflation nitong Pebrero 2024 ang transport na may antas na 1.2% mula sa negative 0.3% inflation noong Enero 2024. Samantala, nagtala ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Pebrero 2024 ang mga sumusunod na commodity groups. Clothing and footwear na may 3.6% inflation. Furnishing, household equipment, and routine household maintenance na may 3.3% inflation. Health na may 3.0% inflation. Information and communication na may 0.4% inflation. Recreation, sport, and culture na may 3.8% inflation. Restaurant and accommodation services na may 5.3% inflation. At personal care and miscellaneous goods and services na may 3.8% inflation. Nanatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Enero 2024 ang education services na may 3.0% inflation at financial services na may negative 0.6% inflation. Ang core inflation sa bansa ay bumagal naman sa antas na 3.6% nitong Pebrero 2024. Noong Enero 2024, ang core inflation ay naitala sa antas na 3.8% at 7.8% naman noong Pebrero 2023. Pagdating sa National Capital Region, ang headline inflation ay bumilis sa antas na 3.2% nitong Pebrero 2024. Noong Enero 2024, ito ay naitala sa antas na 2.8% at 8.7% naman noong Pebrero 2023. Ang pangunahing dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Pebrero kaysa noong Enero 2024 sa National Capital Region ay ang food and non-alcoholic beverages na may 3.3% inflation at 74.2% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa riyon. Ang nagambag sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages sa National Capital Region ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 8.3% inflation tulad ng kamatis. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages sa National Capital Region ang pagtaas ng presyo ng meat and other parts of slaughtered land animals na may 0.5% inflation mula sa pagbaba ng presyo noong Enero 2024. Particular dito ang karne ng baboy. Ang pangalawang commodity group na nag-ambag ng mas mataas na antas ng inflation nitong Pebrero 2024 sa National Capital Region
ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng transport. Ito ay may 1.3% inflation at 16% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa National Capital Region. Ang nag-ambag sa pagtaas ng inflation ng transport ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng mga sumusunod. Diesel na may negative 2.6% inflation at gasolina na may negative 0.5% inflation. Ang pangatlong commodity group na nag-ambag ng mas mataas na antas na inflation nitong Pebrero 2024 sa National Capital Region ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels. Ito ay may 3.5% inflation at 9.8% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa National Capital Region. Ang nag-ambag sa pagtaas ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng kuryente na may 9.1% inflation. Sa mga pangkat ng pagkain sa National Capital Region, nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Pebrero ang bigas na may 15.5% inflation at mais na may 0.6% inflation. Nagtala naman ng pagtaas ng presyo nitong Pebrero 2024 ang meat and other parts of slaughtered land animals na may 0.5% inflation, partikular dito ang karne ng baboy. Samantala, nagpakita ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Pebrero 2024 ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 4.7% inflation. Fish and other seafood na may 2.9% inflation tulad ng tilapia. Milk, other dairy products, and eggs na may 1.6% inflation, particularly dito ang powdered milk. Fruits and nuts na may 13.2% inflation gaya ng saging. Sugar, confectionery, and desserts na may 2.0% inflation, partikular ang asukal na puti. At ready-made food and other food products not elsewhere classified na may 3.9% inflation tulad ng infant formula. Nagtala naman ng pagbagsak ng presyo nitong Pebrero 2024 ang mga sumusunod. Oils and fats na may negative 5.8% inflation gaya ng mantika at vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 8.3% inflation tulad ng sibuyas. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang inflation nitong Pebrero 2024 ay bumilis sa antas na 3.5%. Noong Enero 2024, ito ay naitala sa antas na 2.8% at 8.5% naman noong Pebrero 2023. Sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, ang pangunahing dahilan ng pagbilis ng antas ng inflation nitong Pebrero 2024 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na may 4.9% inflation at 67.5% share sa pagtaas ng inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ay ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 11.4% inflation, partikular ang kamatis. Nakambag din ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng cereals and cereal products na may 17.9% inflation gaya ng bigas. Nagtala naman ng pagtaas ng presyo ang meat and other parts of slaughtered land animals na may inflation na 0.8% mula sa pagbaba noong nakaraang buwan, partikular dito ang karne ng baboy. Ang pangalawang dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Pebrero 2024 kaysa noong Enero ay ang pagtaas ng presyo ng transport na may antas na 1.2% mula sa pagbaba noong nakaraang buwan. Ito ay may 21% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng transport sa mga lugar sa National Capital Region ay ang mas mabagal na pagtaas ng pagbaba ng presyo ng gasolina na may negative 1.8% inflation at diesel na may negative 3.8% inflation.
Ang pangatlong dahilan ng mas mataas na antas ng inflation nitong Pebrero kaysa noong Enero 2024 ay ang housing, water, electricity, gas, and other fuels na nagtala ng 0% inflation mula sa pagbaba ng presyo noong nakaraang buwan. Ito ay may 8.4% share sa pagtaas ng pangkalatang inflation sa mga lugar sa labas ng National Capital Region. Ang nag-ambag ng malaki sa pagtaas ng inflation ng housing, water, electricity, gas, and other fuels ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng renta sa bahay na may 4.0% inflation. Nakaambag din sa pagtaas ng inflation para sa housing, water, electricity, gas, and other fuels ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng kuryente na may negative 11.9% inflation. Sa mga pangkat ng pagkain sa mga lugar sa labas ng National Capital Region, nagpakita ng mas mabilis na pagtaas ang presyo ng bigas na may 24.9% inflation at ready-made food and other food products not elsewhere classified na may 4.8% inflation. Partikular dito ang luya. Nagpakita naman ng pagtaas ng presyo nitong Pebrero 2024 mula sa pagbaba ng presyo noong Enero ang meat and other parts of slaughtered land animals na may 0.8% inflation, partikular dito ang karne ng baboy. Samantala, nagtala ng mas mabagal na pagtaas ng presyo nitong Pebrero 2024 ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Flour, bread, and other bakery products, pasta products, and other cereals na may 5.2% inflation. Fish and other seafood na may 0.2% inflation, gaya ng tilapia. Milk, other dairy products, and eggs na may 3.8% inflation, particular dito ang itlog. At fruits and nuts na may 7.8% inflation, katulad ng saging. Nagtala naman ng pagbagsak ng presyo nitong Pebrero 2024 sa mga lugar sa labas ng National Capital Region ang mga sumusunod na pangkat ng pagkain. Mais na may negative 3.4% inflation. Oils and fats na may negative 4.6% inflation. Particular dito ang mantika. Vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa na may negative 11.4% inflation tulad ng sibuyas. At sugar, confectionery, and desserts na may negative 3.1% inflation, particular ang asukal na pula. Ang pinakamataas na inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Pebrero 2024 ay naitala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na may 5.3% inflation mula sa 4.2% inflation noong Enero 2024. Samantala, ang may pinakamababang inflation sa mga riyon sa labas ng National Capital Region nitong Pebrero 2024 ay naitala sa Region 1 o Ilocos Region na may 2.0% inflation mula sa 1.5% inflation noong Enero 2024. Kung ihambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital Region noong Enero 2024, 12 riyon ang nagtala ng mas mataas na inflation rates nitong Pebrero 2024. Ito ang mga riyon na may kulay asul. Samantala, 4 na riyon naman ang nagtala ng mas mababang inflation nitong Pebrero 2024. Ito ang mga riyon na may kulay green. Nitong Pebrero 2024, ang inflation para sa bottom 30% income households ay bumilis din sa antas na 4.2%. Noong Enero 2024, ang inflation para sa bottom 30% income households ay naitala sa antas na 3.6%, at 9.7% naman noong Pebrero 2023. Ang average inflation para sa bottom 30% income households mula Enero hanggang Pebrero 2024 ay nasa antas na 3.9%. Ang mga pangunahing dahilan ng mas mataas na inflation para sa bottom 30% income households ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may 6.4% inflation at 82.3% share. At transport na may 1.8% inflation at 11.5% share.
Nag-ambag din sa pagtaas ng antas ng inflation para sa bottom 30% income households ang mas mabagal na pagbaba ng presyo ng housing, water, electricity, gas, and other fuels na may negative 2.8% inflation at 5.8% share. Ang monthly data ng inflation para sa all-income households at bottom 30% income households ay inyong makikita sa website ng Philippine Statistics Authority. Maaari itong ma-access sa mga links na naka-flash sa screen o sa pamamagitan ng pag-scan ng QR codes na nasa screen. Dito nagtatapos ang aking paglalahad ng antas ng inflation o pagtaas ng mga presyo ng bilihin at serbisyo sa bansa para sa buwan ng Pebrero 2024. Ang Philippine Statistics Authority ay lubos na nagagalak sa inyong paglahok sa press conference tungkol sa inflation sa bansa. Salamat at magandang umaga sa ating lahat. Maraming salamat, Undersecretary Mapa, para sa ulat ng February 2024 inflation. Ngayon, bago po natin simulan ang ating question and answer segment, nais po namin ipahayag ng ating press kits para sa ating online participants ay aming ipapadala po via email. Papamigay naman po dito ang press kits para sa ating mga on-site participants. Ngayon, para naman po sa mga nais magtanong, please raise your hand to be recognized. And for those online, pakigamit po ang raise hand feature or send your questions via our chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, please state your name and organization. Ngayon, handa na po tayo. Yes, Sir Michael from Routers. Hi, Anas, good morning. Yeah, good morning. Sir, yung rice inflation was at 23.7% last month, if I'm not mistaken. This is the fastest since when, sir? Kasi mas mataas from January pa. Yeah, thank you very much. Tama ka, no, yung ating rice inflation noong Pebrero was recorded at 23.7%. Last January, it was 22.6%. And well, this is the major contributor dun sa overall inflation and the inflation of the bottom 30% income household. The inflation, 23.7% recorded last month, February 2024, was the highest since the 24.6% recorded also in February of 2009. And sir, I think you mentioned last month that rice inflation will continue to be elevated because of base effects, tama po ba? Until when do we expect these levels, based on the base effects that we're seeing? Well, first is that yung price of rice natin, yung tatlong varieties, categories na tinatrack namin, yung regular milled, wheel milled, and special rice. Talagang patuloy siya na tumataas, no, even month on month. Of course, may impact yung increases na nakita natin. At the same time, as I mentioned last month, na mababa kasi yung rice inflation last year mula January hanggang sometime July. So like last year, yung ating rice inflation, February of 2023, sa buong bansa ay nasa 2.2%. So mababa yung pinanggalingan niya. Medyo mababa yung presyo. Tapos ngayon ay tumaas. So assuming na no reduction in the price and the movement will continue, we should be expecting high rice inflation until July or August this year. Thank you. Thank you, sir. Next question. Yes, we have Ms. Kai Ordinario from Business Mirror. Sir, clarification lang kasi you said last month na hanggang July natin in-expect that rice will be higher. So anong nangyari? Bakit August na ngayon? Well, the August, yung July kasi is, the July 2023 is about 4.2. August 2023 is 8.7, slightly higher, no? And then nung September, doon nagkaroon ng double digit. So, well, sabi ko mga July, August, better if it is early. Because of course, rice inflation, just to give you an idea, yung ating headline inflation of 3.4%,
rice inflation contributed 1.6 percentage points of the 3.4%. So that's about 47%. Parang halos kalahati nung inflation nung Pebrero sa rice. Medyo hindi maganda ang situation doon sa bottom 30%, no? Because of course, as I've been explaining in the past press conferences, malaki kasi yung weight ng rice sa bottom 30% compared doon sa all-income households. Ang bottom 30% inflation natin na 4.2%, 3.3 percentage points is due to rice. That's about 79% of the overall inflation for the bottom 30% is actually due to the rice inflation. So yun, malaki yung impact talaga ng pagtaas ng presyo ng bigas dito sa ating headline saka inflation for the bottom 30%. Thank you. Thank you, sir. Thank you, Ms. Kai. Yes, we have another question. Hi, good morning, sir, from Morning. Business World. Yeah. Just, sir, to clarify the prices of the three classifications of rice. Okay. Thank you. All right. So as I mentioned, there are three sub-commodities no, na tinatrack namin. Yung regular milled, 1 kilo nung February 2024. Ito ay nag-average nationwide sa 50.44 pesos per kilo. Kung ihambing natin noong Pebrero 2023, ito ay nasa 39.65 pesos. Kaya mayroon siyang year-on-year increase na 27.2% for regular. Noong January 2024, ito ay nasa 49.65 pesos. So month-on-month, may increase pa rin siya ng mga 1.6%. For wheel milled rice, 1 kilo, yung average price noong Pebrero 2024, ito ay nasa 55.93 centavos. 55 pesos 93 centavos. Compared to Pebrero 2023 na nasa 43.99 pesos. No? So about 44 pesos. So may increase din ng mga 27.1%. January 2024, ito ay nasa 54 pesos and 91 centavos. So may month-on-month increase pa rin na 1.9%. Ang special rice naman, ang average price niya noong Pebrero ay nasa 64 pesos 42 centavos compared to Pebrero 2023 last year na nasa 53 pesos 89 centavos. So may year-on-year increase siya na 19.5%. January 2024, ito ay nag-average ng 63 pesos na 90 centavos. So may month-on-month increase pa rin noong Pebrero 2024 na nasa 0.8%. So all three types of rice that we're tracking, the regular, milled, wheel milled, and the special rice, ay nakita nating tumaas year-on-year sa month-on-month. Thank you. Thank you, sir. Yes, we have a question here in front. Sir Andreo of Bloomberg. Based on your field work, what seems to be driving the continuous increase in rice prices? Is it supply? Is it Well, una, as I mentioned, and it's still, makikita natin yung presyo ng bigas sa world market ay patuloy na tumataas. So, doon talagang tumataas yung presyo. Of course, we have tight supply, but it would follow the movement ng presyo ng bigas sa world market. Thank you, sir. Okay. Okay, we have another question here. Ms. Shaila of TV5. Hi sir, regarding lang po dun sa factor sa rice inflation, would we say na naka-affect na po yung El Nino? Because I remember during this time, nagsa-start na po mag-record ng damages sa ibang mga rice fields because of El Nino. Yung ating production sa palay, ito ay kinokolekta natin ngayon kasi quarterly yung ating pag-report ng volume and value of production sa agriculture and fisheries. Kasama yon yung bigas, palay. So hindi pa namin nakikita yung kung mayroong bang drop tayo year on year or quarter on quarter. But we will report it soon once the data is available. Thank you. Thank you, sir. Okay, let's proceed to a question we have online. This is from GMA News Online, Sir Ted Cordero.
The faster inflation rate po ba in February after 4 months of slowdown meant that the base effects have worn off? Well, dalawa, no? First, yung pag nagko-compute ka talaga tayo ng inflation, mayroon talagang base effect yan. No? Kasi year on year nga. Kung titingnan natin yung inflation ng all income, time series. Of course, highest siya noong January. January ng 2023, ito ay nasa 8.7%. Noong February, actually, nasa 8.6% din siya. So, hindi naman nagkakalayo. Nakita natin dito sa datos na talagang yung bigas medyo siya yung trigger talaga. And while it was already high in January, nakita rin natin na mas mataas pa ngayon nitong Pebrero. So yun ang isang contributor. Alam natin na malaki yung weight ng rice dun sa basket, all income, saka bottom 30%. Ang isang nag-contribute pa yung meat, yung particular yung presyo ng baboy. So yung meat kasi negative yun last month, January dati. And then noong February ay mayroon ng positive inflation. So nagko-contribute ang ibang mga items dahil tumataas sila. Pero yung may base tayo na medyo malaki, which is yung presyo ng bigas, at ito ay mga nito nakarang buwan nga ay talagang tumataas. So ito yung medyo risk pag tumataas yung iba pang items. So nakita natin tumaas yung meat, yung vegetables, mababa yung medyo tumaas ng konti kasi both negative inflation pa rin, pero mas maliit yung negative inflation niya. May nakita tayong pagtaas ng presyo dun sa mga items. In particular sa vegetables, nakita natin yung garlic, tumaas na ng konti. And then eggplant, pumpkin. Ito yung mga ibang items doon sa vegetables. No? Buti naman na bumaba yung ating fish and the seafoods na isa rin sa mataas ang weight niya sa basket. So may mga commodity items tayo na nagtaasa na itong Pebrero, particularly yung meat. Thank you. Thank you. Yes, we have a follow-up question. Sir Andreo? Bakit daw po umakyat yung presyo ng karne tsaka nung ibang commodity items like yung garlic? Yung sa ating meat, ang particular doon talaga yung baboy, no. Kasi alam naman natin na yung ASF ay hindi pa tayo nakaka-recover fully doon sa ASF. So yung presyo ng baboy ang nag-trigger doon sa pagtaas ng inflation para sa meat basket natin. Thank you. Thank you, sir. Yes, Ms. Kai? Sir, pa-explain lang po nung education not defined by level. Kasi double digit agad from 0. Yung Double digit yung growth niya year on year. Ano po yung pasok doon? Education not defined by level. yung mga items. Sample lang. Okay. Check natin kung ano. We have okay. Mga review, una yung education not defined by levels, ang kanyang weight ay maliit, about 1.6%. Ang mga malaking factors dito yung mga review classes para dun sa professional and licensure exams. So ito yung nakita namin na may pagtaas sa presyo. Ang malaki talaga na dito sa sub-item na ito, ang malaking or may mataas na weight ay yung review classes for professionals, and yun nagtaas ng presyo. Sir, also, yung sa, di ba, passenger transport services, oil lang po ba talaga yung reason for this? Yung dahil parang slightly tumaas siya, no, month on month. May mga iba ring contributor sa transport. Ang dito yung mga ma-inflation na mataas, yung toll facilities, although maliit yung kanyang weight. Ang inflation ay 7%. Pangalawa,
yung other passenger transport by road, no? Other passenger transport by road? Yeah, other passenger transport by road, slightly tumaas siya from 2.8% noong January to 2.9% nitong Feb, no? Ang isang item pa ay motorcycles. Tumaas din slightly lang from 2.3% to 2.4%. So these are some of the items na nagkaroon ng uptick doon sa transport. Sir, last na. Sir, ano lang ba yan? Base effects ang reason or talagang there's more Actually, demand? well, there's ang sabi ko nga, it's a slight uptick. Like motorcycles from 2.3% noong January 2024 naging 2.4%. February last year it was 2.7%, so it was even higher. So most probably there's a increase in demand for this particular commodity item. Thank you. Thank you, sir. Thank you, Ms. Kai. Any other questions? How about from our online? Are there any other questions? Okay, so before we end, we would like to remind also everyone for our press to kindly complete our short evaluation form sent to your emails and also in our chat box. For those online, you will be receiving your press kits once you complete your evaluation form. Okay, so are there any other questions? Okay, I think there are no more. We will be ending our question and answer segment. Okay, we would like to thank our press and media partners for joining us in the February 2024 Inflation Press Conference. Sana'y patuloy niyo po kaming suportahan, and you may visit our webpage at www.psa.gov.ph for more updates. Once again, ako po si Janine Almeda ng Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.